Sa gitna ng malalagong kagubatan ng Central at South America, nabubuhay ang isang kakaiba at kahanga-hangang nilalang. Ang palakang salamin, isang maliit na amphibian na may balat na napapakalinaw, ay nakakabighani sa imahinasyon. Isipin mo, isang nilalang na napakaselan na halos parang hindi totoo dahil ang mga laman loob nito ay makikita mo sa sobrang linaw ng balat. Ang palakang salamin ay isang himala ng ebolusyon. Ang mala salamin nitong balat ay parang bintana na nagpapakita ng maselan nitong anatomiya. Mayroong mahigit 150 uri ng palakang salamin at bawat isa ay may kakaibang katangian. Ang ibang uri ay may mga buto na kulay berde, habang ang iba naman ay may mga hugis pusong marka sa kanilang likod. Sa puso ng kagubatan, manililiit na nilalang na ito ay nagpapaalala sa atin ng mga kamanghamanghang bagay na naghihintay na matuklasan. Ang palakang salamin ay naninirahan sa mahalumigmig at masiglang mundo ng mga neotropical rainforest. Ang mga kagubatan na ito, na puno ng buhay, ay nagbibigay ng perpektong kapaligiran para sa mga maselan na nilalang na ito. Mula sa mababang lugar ng Central America hanggang sa mga kagubatan sa kabundukan ng Andes, ang mga palakang salamin ay nabubuhay sa isang mundo na laging basa at luntyan. Ang mga palakang ito ay arboreal na nangangahulugang halos buong buhay nila ay nasa mga puno. Mas gusto nila ang mga lugar na malapit sa mga ilog at sapa na malakas ang agos ng tubig. Ang tunog ng umaagos na tubig ay palaging naririnig sa kanilang buhay. Ang palakang salamin ay partikular na mahilig sa ilalim ng malalapad na dahon. Ang mga dahon na ito ay nagbibigay ng proteksyon mula sa init ng araw at ulan at isang ligtas na kanlungan mula sa mga mandaragit. Marahil ang pinakapansin-pansin sa palakang salamin ay ang malasalamin nitong balat. Napakapinong at napakalinaw ng balat ng palakang salamin, kaya't ang mga laman loob nito, kabilang ang puso at sistema ng pagtunaw, ay makikita ng ating mga mata. Ang kahangahangang transparency na ito ay may mahalagang layunin ang magkamufla. Kapag ang isang palakang salamin ay nakapahinga sa isang dahon, ang transparent nitong katawan ay nagpapahintulot sa liwanag na tumagos dito. Dahil dito, napakahirap para sa mga mandaragit na makita ang palaka, na parang ginagawa itong invisible sa mga dahon. Ang bisa ng camouflage na ito ay mas pinahuhusay ng berdeng buto ng palaka. Ang berdeng pigment sa kanilang mga buto ay tumutulong upang salayin ang liwanag na nagpapahirap sa kanila na makita. Ang kakaibang katangiang ito ay hindi lamang tinitiyak ang kaligtasan ng palaka, kundi nagbibigay inspirasyon din ng paghanga at pagkamangha sa mga mapalad na nakakasaksi nito. Habang bumabalot ang dilim sa kagubatan, nagigising ang palakang salamin. Ang nocturnal amphibian na ito ay isang mahusay na mga ngaso na umaasa sa matalas na paningin at liksi nito upang mahuli ang biktima. Ang kinakain ng palakang salamin ay karaniwang mga insekto. Maliliit na gamugamo, langaw at kuliglig ay pawang masasarap na pagkain para sa kanila. Gamit ang mahaba at malagkit nitong dila, kayang sunggaban ng palaka ang biktima nito ng napakabilis. Habang nangangaso, ang palakang salamin ay umaasa sa pagiging tahimik at tiyak. Ang malalaki at nasa harap nitong mga mata ay nagbibigay ng mahusay na paningin sa gabi. Sa pagdating ng umaga, bumabalik ito sa kaligtasan ng mga dahon na nag-iiwan ng bakas ng pagkamangha at intriga. Ang proseso ng pagpaparami ng palakang salamin ay isang kamanghamanghang pagpapakita ng katalinuhan ng kalikasan. Ang pag-asawa ay karaniwang nangyayari sa panahon ng tag-ulan kapag ang kagubatan ay puno ng buhay. Ang mga lalaking palakang salamin ay tumatawag upang akitin ng mga babae. Ang kanilang mga boses ay umalingaw-ngaw sa mahalumigmig na hangin. Ang babae ay nangingitlog sa ilalim ng mga dahon na nakasabit sa ibabaw ng mga sapa o ilog. Ang pagbabagong anyo mula sa itlog patungo sa tadpole. At pagkatapos ay palaka ay isang pambihirang paglalakbay, isang nagpapakita ng katatagan at kakayahang umangkop ng palakang salamin. Sa kabila ng mga kahanga-hangang katangian nito, ang palakang salamin ay nahaharap sa maraming banta sa kagubatan. Ang pagkasira ng tirahan, pangunahin dahil sa deforestation at pagpasok ng tao sa kanilang teritoryo, ay nagdudulot ng malaking panganib sa kaligtasan nito. Ang polusyon, lalo na mula sa mga pestisidyo at iba pang kemil, ay nagpaparumi sa mga druyan ng tubig na mahalaga para sa siklo ng pagpaparami ng palaka.
Ang mga bantang ito, kasama ng natural na mababang populasyon ng palaka, ay nagpapahiwatig na ang mga pagsisikap sa pangangalaga ay mahalaga para sa patuloy nitong pag-iral. Ang kalagayan ng palakang salamin ay hindi lingid sa kaalaman ng lahat. Ang mga conservationist at researcher ay walang-tanggil na nagtatrabaho upang protektahan ang kakaibang uri ng hayop na ito at ang tirahan nito. Ang mga pagsisikap na pangalagaan at ibalik ang kagubatan ay napakahalaga dahil nagbibigay ang mga ito ng kinakailangang kapaligiran para mabuhay ang palakang salamin. Ang mga hakbang upang mabawasan ang deforestation at may sulong ang napapanatiling paggamit ng lupa ay nagbibigay ng pag-asa para sa hinaharap. Ang edukasyon sa kapaligiran at mga kampanya sa kamalayan ay mahalaga rin na tumutulong upang ipaalam sa publiko ang kahalagahan ng biodiversity at ang pangangailangan na protektahan ang mga endangered species. Sa patuloy na pagsisikap at suporta, may pag-asa na ang palakang salamin ay patuloy na magpapahanga at mag-iwan ng intriga sa mga susunod pang henerasyon.